Hello guys, ayan at update ko kayo sa avocado na itinanim natin nung Pitsa Otso mga guys, no. So samahan nyo ko mga guys at iikotin natin. Tara, let's go. Ayan mga guys, at ito ah, itinanim natin nung Pitsa Otso. Ayan. So kung naalala nyo yung nakaraan nating videos, nag-prepare tayo ng mga butas. At ito na, may mga tanim na mga guys. Ayan. So hindi ko kayo na-update nung itinanim natin mismo dahil nagmamadali tayong itinanim ito mga guys. Ayan. So marami ito mga guys, no. Ayan. Ayan na. So, dito din. So hanggang taas pa ito mga guys. Hanggang doon. Hanggang doon pa. So hindi na natin isa-isahin pa para hindi na humaba yung videos natin. Maraming salamat mga guys.